Nagbabalik ang eleksyon 2025. Puntahan naman natin ang canvassing sa Zamboanga City. Naroon live si JP Soriano. JP? Atom, mga kapuso, magandang gabi sa inyo at mula dun sa mga presinto, narito na tayo sa canvassing. Ano mo, Atom, ang bilis, 93% na as of 10 p.m. ang transmission na nagaganap dito at mataas daw ang voter turnout dito sa Zamboanga City, ang ikapito sa pinaka-vote-rich na lugar sa Pilipinas. At para po sa pagka-mayor, as of 10 p.m. po ito at 93% na transmission ay lamang po para sa pagka-mayor ang kandidatong si Kimmer Adan Olaso na meron 162,023 votes laban kay Manix Dalipe na meron pong nakuha sa ngayon na 116,729. Para sa pagka-vice mayor naman po, ato mga kapuso, isa po sa mga tumatakbo ay yung dating mayor ng Zamboanga City na si Beng Climaco. Lamang po siya sa ngayon na meron po siyang boto sa mga oras na ito na 207,390 na sinundan po ni Vilo Gingona na 114,822. Kahit po 93% na ang kabuang nabibilang o natatransmit na dito sa City Board of Canvassers sa Zamboanga City ayon sa COMELEC Zamboanga ay ine-expect nilang bukas maganap ang proclamation. Meron kasing isang island barangay na nasira ang printer at kailangan daw itong dalhin dito sa City Board of Canvassers. At ilan po sa mga issue at insidenteng binabantayan po ng COMELEC dito at pati na rin po ng pulisya ay yung nangyaring kaguluhan itong 2 araw bago ang nangyaring eleksyon kung saan po merong mga nasawi na resulta ng kaguluhan at iniimbestigahan nga ng COMELEC kung ito ay may kaugnayan sa vote buying at kung yan po ay mayroong resulta sa naganap na eleksyon ngayon, yan din po ay binabantayan ng COMELEC sa Zamboanga City. At yan muna ang latest mula rito sa canvassing sa Zamboanga City. JP Soriano ng GMA Integrated News. Dapat totoo para sa eleksyon 2025. JP, 93%, ano? Meron din bang estimate kung kailan papasok yung iba pang mga boto para magkaroon na ng proklamasyon dyan sa Zamboanga City? Actually, Atom, anytime dapat. Kaya lang ang problema, merong ilang island barangay na hindi lang meron lang ilang glitches sa printing nila at kailangan nyo na i-consolidate at dalhin dito. Kaya ang sinasabi ng COMELEC Zamboanga City ay bukas inaasahan nila na magkakaroon ng proclamation, pero nakaabang na rin dito, Atom, yung mga supporters at watchers ng iba't ibang kandidato at nararamdaman na rin natin yung pagdiriwang ng ilang lamang sa mga oras na ito, Atom. Maraming salamat, JP Soriano.